Hi guys, good morning, good morning. Today's video sketch is mag-iimot lang tayo tungkol sa mga OFW. Kung ikaw ay may kamag-anak na OFW, para sa itong video na to. So, real talk natin guys, real talk tayo. Ngayon, una sa lahat, kung makapasin nyo guys, kumaga ngayon, 10 p.m. pa lang, 10 a.m. pa lang dito. Almusal pa lang si Totsky kasi kaya gising ko lang. Pasensya na sa isuyo ko. Tinan nyo naman. Kaya gising ko lang. Naisip ko lang naman. Kape. Ayan. Tapos itlog. Almusal. Okay naman sa umaga. Masarap to. Pero, hindi nyo alam guys. Ganito. Nagtitipid na kasi. Nagtitipid na dahil mante de peligro na to. Ayan. Hindi porque to FW guys. Tingin nyo is mapera na. Ganda ng maganda ng maganda ang kalagayan nandun. Masarap ang buhay. So, mali yung nainsitio niya, mali. Okay, mali. Ang totoo niyan, ito, masarap to itlog naman almusal. Pag minalas-malas pa nga, minsan yung iba nga, wala nang pang-almusal, nagtitipid na. May maipadala lang sa Pinas, yan. Minsan nga, kumakain pa yan sila sa amo nila, nagtatago pa yan. Yung mga mahigpit ang amo, kumakain yan silang patago. Yan, naganako yan sila mga pagkain para after duty. May nunguya-nguya sila kasi minsan alam mo naman yun, nagugutuman din kami rito, yan ganyan. Minsan noodles na lang, minsan natutulog na wala na laman ng tiyan. Minsan nga pag binalas-malas guys, pinapakain na lang ng ibang amo, alam nyo ano? Mga tira-tira. Yan tira-tira, sinisimot ng ibang masa, hindi ko naman di lahat. Yun is based lang sa mga experience ko. Mga naririnig-rinig ko lang sa mga tao, dito, samahan ko dito sa mga news dito, yung ganun, hindi ko naman nila lahat pero karamihan ganun ang dinadanas sa mga iba. Kaya kung ikaw, may kamagana ko sa OFW, isipin mo sa sarap ang buhay, isipin mo yung sacrifice, hirap namin dito na nagpapang-sacrifice naman sa ganun sa on, bumbam, hindi masaya, wala makalas, makakuya at pagod yan. May padala lang sa inyo. May mabili lang kayong pang-araw-araw. Yan ganyan ba? Diba? So, mahirap. Mahirap na masaya. Masaya kasi, syempre, may pamilya ka umaasa. Makakatulong ka. Mahirap kasi talagang sacrifice talaga dahil mag-isa ka. Kung sa dinapuan ka ng sakit at huwag naman sana, karamihan ka kasakit. Walang katulong, diba? So, yun. Ay, nako. Aga-aga nag-iimot ni Totsky. Mga nakikita ko lang kasi sa news. Pag nag-Facebook ako, dami ko nakikita kapwa ko dito. Mga ganto-ganto, kesyo ganyan, di ba? Ang hirap. Tapos yung ibang mga, may mga, hindi ko naman yung lahat ha. Sorry sa tamaan na. Yung iba naman, may mga anak dyan, kapamilya. Ay, huwag kayong assuming. Hindi yung halos linggo-linggo nyo lang hihian. Hingian nyo na lang linggo-linggo. Gusto nyo, agad-agad. Hindi po ganun kadali magpadali ng pera. Hindi po namin pinupulot yan dito. Okay? Akala nyo ganun lang yan. Hindi po. Saka dapat pahalagahan nyo yung pinapadala ng mga OFW sa inyo. Kasi alam nyo, baka dugot pa ang puno nila dito namin. Kaya pahalagahan nyo. Kumbaga, about yung mga gasto nyo, pag-isipan nyo. Huwag yung gasto nyo sa wala lang. Huwag yung puro pasarap guys. Dahil yung mga anak dyan, yung iba pa nga, kung ganito ganun, di ba? Certo nyo na nga at merong kayong OFW rito dahil sa hirap sa buhay sa Pinas. Di ba? Ito pa ano meron. So yun lang naman guys. Dahil ko kasi napapanood na ang video sa ano, mga naawa ko pa. Naawa ko sa mga kasambahay, sa mga yung mga ano, sobrang hirap na nakikita ko sa kanila. Buti nga ako, swerte ako dito sa trabaho na to. Ganito, kuya ako. Katambay. Diba? Pero healthy naman ang masalo sa umaga guys. Ito na yung magsura ko, diba? Pangit-pangit ni Totsky, oh. Huwag kang buhok. Kaya gising lang. Time check guys, oh. 10. 10 a.m. dito dyan sa atin is 2 p.m. So, mga tulog kayo. Mga nagre-rest pa yung iba.